Ayab ti panagdaydayaw. Naindaklan ken naayat a Diyos, babaen ken Kristo, inted mo kada kami ti silaw ti lubong. Dawat mi ati Santo Espiritum agtignay kada kami, tapno mabalin ming ibingay dayta alawag. O Diyos, inawagan na kami nga agbalin nga asin ti lubong. O sarel na kami nga instrumento ti panakaagas ito'y lubong ang masaksakit. Isuro na kami nga agbalin a naimbag ang mapagtalkan ti panagayat mi ken panangaasi. Masursuro may kumati tumulong kay ti madagdagsanan kapu kay tado problema. Isuro na kami nga agbalin a naimbag ang mapagtalkan ti kinabak ng tiyempo ken talento. Masursuro may ababayan ti panagserbi ti iglesia, may tanok mi tinagan mo. Tulungan na kami tapno mabalin mi ti kanayon nagtunugan ka. Amen. Diyos, kangatuan kan manakabalin amin, agyaman kami manen apo iti daytoy nga kanito, nga kadami ditoy pagtaengam, iti baro abiyag, salunat kan karad kadmi, tapno kasta makaumay kami manen agyaman, ken agsursuro kadagiti, agadal kadagiti sa saum apo. Agtaeng ka kadi kumaapo, kadagiti puso, ken panunot mo, tapno kasta ti ayat mo, iti makita kadagiti aramid ken gargaraw mo. Bendisyon ng apo ni Pastor mi nga mangibingay kadagiti sasaom kastamet kadagiti kakabsat mi adda ti online worship ken si kami amin ditoy nga pagtaengam apo pakawanem kadi apo dagiti basbasol ken nagkurkurangan mi. Bendisyon na kami apo tinaldaw-aldaw ket dagiti apo ti dawat ken kararag mi tinagan ni Hesukristo. Amen.
Yun na nami-miss kumbati ng mga nasa Ilocano worship. Sana mas marami pa, mas malakas pa. Etong yung mga anak, mga nanay, tatay, tita, tito natin parang tulog pa eh. Di ko narinig yung kanilang boses. Sige nga ulit. Good morning! Ayun. Talo pa rin kayo ng mga bata. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. My dear friends, mga kapatid, isang linggo na lang. Anniversary na. Uy, ba't walang pumalakpak? Isang linggo na lang, replika na. Sige nga, tanungin mo nga, sabihin mo sa katabi mo, ready na bang replika mo? Anong sagot sa'yo? Wala. Friends, from generation to generation, a legacy of faith, resilience, and revival. Mula sa nakarang henerasyon hanggang sa susunod na henerasyon, anong ating ipapamana? Anong ating legasiya? Ang legasiyang namana natin at ipapamana natin ay ang pananampalataya, katatagan, at muling pagbangon. Duman tayo sa maraming pagsubok. Ang simbahan at ang bawat isa sa atin ay dumaan sa maraming pagsubok, matitinding pagsubok. Nandyan yung mga hamon na tayo'y magkawatak-watak. Ilang beses yan. Mula nung 1900s. Ilang taon pa lang ang simbahan ng NACS noon, nandyan na yung hamon ng pagkawatak-watak. And actually, nahati ang NACS. Pinangunahan ito ng unang pastor ng simbahan na si Reverend Nicolas Zamora. Siya ang founder ng Iglesia Evangelica Metodista Enlas Islas Filipinas, ang Yemelif. Sumunod ang marami pa. At ang pinakahuli ay ang Filipino Evangelical Methodist Church. There were at least 6 attempts to divide the church. Pero hindi tayo natinag. Tayo'y naging matatag. Kapag binabalikan ko yung kasaysayan ng simbahan natin dito sa Pilipinas at dito sa NACS, I can't help but say to the Lord, Lord, salamat po sa katatagan. Hindi ko naman sinasabing mali yung mga ibang grupo, yung mga humiwalay. Pero isa lang masasabi ko, still, NACS, United Methodist Church, remain to be a strong mother church of many Methodist churches here in the Philippines. Ito ang isa sa mga pinakananay na simbahan ng Metodista dito sa Pilipinas. Sabihin natin, may gitsandang taon na ugod-ugod na, pero hindi. Hindi ugod-ugod ang NACS. Amen po ba doon? Ay, matangin na. 126 years old na pero hindi uugod-ugod ang NACS. Amen po ba doon? Wow. Ang katibayan po yung mga batang to.
Knox UMC is not an aging church. It is still a young church. Dahil sa mga bata at kabataan. Sa atin, Neri lang pumalakpak eh. So, kita-kita po tayo lahat sa sunod na linggo, alas 9 ng umaga. Wala pong dawn prayer sa linggo. Wala pong Ilocano service sa linggo. Walang Tagalog English service. Walang contemporary service. Walang Vesper service, kundi joint worship service. Sama-sama po tayong sumamba sa Panginoon sa sunod na linggo or darating na linggo sa ating anniversary Sunday. Pero bago po yan, sa darating na Huwebes ay ang ating revival night. Alas 6 po ng gabi yan. Ngayong Huwebes po ang ating revival night. Alas 6 ng gabi, ito'y sa panahon ng ating midweek service. Ang ating pong speaker ay hindi naman ito kilala ni Teacher Abby. Hindi niya kilala to, kilalang kilala lang. Ang ating mahal na DS Ralph Cruz. So, come and be revived, come and be strengthened on October 17, ngayong Huwebes, at sa darating na linggo. Mga kapatid, mamayang bago mag-closing song sa Tagalog English service, ay i-consecrate ang mga prayer intercessors. So lahat po ng dumalo sa prayer seminars, 2 linggo ito, lahat ng dumalo sa prayer seminars at gustong maging intercessor ng simbahan, willing maging intercessor ng simbahan, before the closing song po ng Tagalog English service, you will be called. Tatawagin namin kayo dito sa harap, i-consecrate namin kayo, i-anoint namin kayo ng consecrated oil. At doon nyo na rin matatanggap ang inyong consecrated oil. That will be your tool in praying for the sick and in praying for other people. So, inuulit ko sa lahat ng mga prayer intercessors, lahat ng mga dumalo sa 2-day seminar on prayer intercession, bago po mag-closing song ng Tagalog English service, that will be your consecration and anointing. Sa darating pong Sabado, mai-relate po dito, sa darating na Sabado, ang ating Northwest District Prayer and Worship Seminar. Doon po sa Malabon Central UMC. Sino po ang inaasahan na dadalo doon? Yung mga, una-una, yung mga intercessors na mako-consecrate mamaya, you are expected to be there. Ang inyong lingkod din po ang magsasalta doon. Hindi dahil sa ako yung magsasalta doon ay uulitin ko yung mga sinabi natin ng prayer seminar, hindi po. Kunti lang ang uulitin ko doon. May mga ibang mga bagay akong sasabihin doon na hindi natin tinakal nung 2 araw na seminar natin. So, and then we'll have our workshop on the different types or kinds of prayer. Gagawa po kayo ng mga panalangin, iba't ibang klase ng panalangin. Ngayong Sabado po, doon sa Malabon Central. So, yung mga sasama po doon, inaasahan ko po na magkita-kita tayo dito sa simbahan sa oras ng alas 7 ng umaga. Magdala na rin po kayo ng tinapay, ha? At kung gusto nyo nang kumain ng may palaman, pwede rin po. Samahan nyo na rin ng palaman. Sama-sama tayo mag-breakfast muna bago tayo pumunta doon sa Malabon Central. Huwag po kayo mag-alala, sagot na namin ang kape. Sige po.
Meron po bang bagong mukha dito sa ating pananabahan ngayon? Si kapatid na Sherwin, engineer, tumakder ka man kabsat. Regular na po siya sa atin, pero usually sa Tagalog-English siya dumadalo. Namilokano dayta, taga Villasis. Villasis niya? Villasis, Pangasinan. Very powerful po ang kanyang mga messages sa counseling noong medical mission. Welcome sa Ilocano Worship, Engineer. Happy birthday! Uy, sino yun? Di pa dumarating? Happy birthday po kina Ate Remy Remedios Consunhi. Ba't nandito pangalan niya? Kaya hinahanap ko. Si Jen ang alam ko. Yes, kahapon. Patricia Ostil, Macario Cordona, Raymond Diwa, Ariel Sim, Kimuel Diego, Jonathan de la Cruz, Sabina Chloe Maribojo, Morris Jared Reyes, oy si Morris, Joshua Rodriguez, Jay Tabili. Meron pa po bang ibang nagdiriwang ng kanilang birthday dyan? Pwede po bang pumunta kayo dito sa harap at nang may panalangin namin kayo? Morris? Ate, halik kayo dito. Pati sa Ate Yet. Wow! Meron pa po ba? Sige, can we just extend our hands toward them? Let us pray for them. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga kapatid na nagdiriwang ng kanakarawan sa likong ito. Dalangin namin, masmasan, pagpalain sila, bantayan sila, gawin mo silang pagpapala para sa iba. Ingatan sila, Panginoon, at sa lahat ng kanilang gawain, gawin mo sila matagumpay. Igawad mo rin ang kagalingan sa kanila, Panginoon, sa mga sakit na nararamdaman. Ganon din ang gawin mo sa kanilang mga mahal sa buhay. O Diyos na banal, salamat po sa bagong taon, bagong buhay ng mga kapatid na ito. Salamat po sapagkat alam namin na ang bagong taon na inyong pagkakaloob ay isang bagong taong punong-puno ng kagalakan, punong-puno ng katagumpayan, punong-puno ng pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Sige po, ating saksihan ngayon ang handog ng mga bata.
Cellphone mo din. Kinuha yung cellphone mo. Sun comes up, it's a new day, darling. It's time to sing and song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Reaching up and just long to anger. Your name is great and Your all is done. For all Your goodness I will keep on singing. Reason for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. I worship Your holy name. Oh my soul, I worship Your holy name. I worship Your holy name. I worship Your holy name. Kanta natin. Tayo manalangin. Bless the Lord, O my soul. I worship Your holy name. Ito po ang kanta ng mga batang ito. Sa gitna ng kanilang kamusmusan, sila ay nanguna sa amin sa pagpapahalaga, sa pagsamba sa iyong banal na ngalan. Dalangin namin ng Panginoon na patuloy mong basbasan ang mga anak na ito. Samahan sila sa kanilang paglaki, samahan sila sa kanilang pag-aaral, ilayo sa anumang hindi maganda. I-bless mo rin ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nangangalaga sa kanila. Panginoon, patuloy mo kaming hamunin bilang isang simbahan
na alagaan sila sa pananampalataya. Turuan sila kung paano lumaki ayon sa iyong kagustuhan at kalooban. Muli, Panginoon, tinatalaga namin ang batang ito. Sa inyo namin sila tinatagubilin. Banal na Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at amen. Dinggan tayo nga rati pa nakaibasa tinasantuan na surat. Asakbay na, alaan tayo ti special offering para iti rebuilding the temple project. Yung blue. Kararag tayo. Narito, Panginoon, ang aming mga alay para sa proyekto ng simbahan na muling pagtatayo ng isang mas matibay, matatag na templo dito sa Nax. Basbasan mo mga alay na ito, ganon din mga anak mo na nagsihandog sa mga ito. Patuloy nawa kaming mahamon na aming responsibilidad ang pagpapatayo ng isang templong magbibigay kaluwalhatian sa iyong dakilang ngalan. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Amen. Ti panakibasa tinasantuan asurat, amasarakan itidaan at tulag, kadagiti libro ti Salmo. Diyos ko, apay abinaybay anak, imasugak ken ka tapno tulungan nak, ngem awan latta ti panaranay mo. Iti aldaw umawag ken ka, Diyos ko ngem saan ka sumungbat, ken iti rabii, ngem awan inanak. Ngem sika tinasantuan na isa ti trono nga itantanok ti Israel. Sika tinangitalkan dagiti amami tinamnamada. Wen nagtalekdaken ka ket insalakan mo ida. Imawag daken ka ket tipeggad na lisyanda. Nagtalekdaken ka ket saan mo apinaay ida. Ngem arig kut igges saan a tao lalaisen ken uyawen dagiti tattao. Amin ang makakita kanyak pag ang angawandak. Guyguyaban ken wingiwingandak. Kunada nagtalek ka iti apo, apay adi na kaisalakan. Noyaten na ka ti apo, apay adi na katulungan. Sika tinangipaay ti talged iti panaka ipasngay ko. Naiwanan nak iti maladagaak, pay nga agsususo. Nagtalekak ken ka manipod panakayanak ko. Sikan ti Diyos ko manipod pay iti panakaipasngay ko. Dinak adaywan tagpegadak, ket awan tumulong kanyak. Adda dagiti kabusor ti lawlaw ko, kas dala atap nga arban ti baka. Nalikmutak kadagiti narungsot atoro ti basan. Ungapen da dagiti ngiwat da kanyak, arig da tingumernger alayon asigagagar ang mga lunon. Naibusen ti amin apigsak, kas ladanom ang naibuyat.
Agkutukot ten amin at tultulang ko, tuy puso kasla alid, amarunaw ti uneg ko. Namaga akas tapok tingiwat ko, ket dimket ti dilak tingadas ko, binaybayan na kon amatay ti tapok ang nakapasagak. Ti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Nang paalis na si Jesus, may isang lalaking tumakbo papunta sa kanya at lumuhod sa harapan niya. Tinanong ng lalaki si Jesus, "Mabuting teacher, ano pong gagawin ko para magkaroon ako ng buhay na walang hanggan?" Sabi ni Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Ang Diyos lang ang mabuti. Alam mo ang mautos ng Diyos, huwag kang papatay, huwag kang mangangaliwa, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling laban sa kapatid mo o kapwa mo, huwag kang mandadaya, igalang mo ang tatay at nanay mo." Sabi ng lalaki, "Teacher, sinusunod ko na po lahat niyan mula nung bata pa ako." Tiningnan ni Jesus ang lalaki at buong pagmamahal niyang sinabi, "Kulang ka pa ng isa. Ibenta mo lahat ng property mo at ibigay mo sa mahihirap yung pinagbentahan mo. Kung gagawin mo yan, magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Tapos bumalik ka at sumunod ka sa akin." Nang marinig yun ng lalaki, sobra siyang nalungkot kasi napakayaman niya. Tumingin si Jesus sa mga disciples niya saka sinabi, "Napakahirap talaga para sa isang mayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos." Nagulat ang mga disciples sa sinabi niya. Pero sinabi ulit ni Jesus sa kanila, "Mga anak ko, napakahirap talagang pumasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali pang makadaan ang camel sa butas ng karayom kaysa makapasok ang isang mayaman sa kaharian ng Diyos." Sobrang na-shock ang mga disciples sa narinig nila. Sabi pa nila, "Kung ganon, sino po ang pwedeng maligtas?" Tiningnan sila ni Jesus sa kanya, sinabi, "Imposible ito para sa mga tao pero hindi sa Diyos, kasi kayang gawin ng Diyos ang lahat." Tapos sabi ni Peter, "Tingnan niyo po, iniwan na po namin ang lahat at sumunod kami sa inyo." Sagot ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, kung iiwan ng isang taong bahay niya o ang mga kapatid, magulang o anak niya, o kaya ang kanyang bukid para sa akin at sa magandang balita, tatanggap siya ng malaking reward. Magkakaroon siya ngayon ng sobrang dami pang bahay, kapatid, magulang, anak at bukid, at may kasama ding paghihirap. At sa darating na panahon, tatanggap siya ng buhay na walang hanggan. Maraming nasa unahan ang mapupunta sa huli, at maraming nasa hulihan, ngayon ang mauuna." Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, o Apo Jesucristo.
taray manggigan ti mensahe ti kanta nga ipaay ti Nax UMC Choir.
Thank you, choir. Friends, muli, good morning. Welcome po kay Reverend Marvin Luis. Nandun doon po sa likod, si Pastor Marvin. Anong oras ang service mo, Pastor? Naku, paano yan eh? Matatapos ang Ilocano ngayon, alas 10. Malilate ka na. From generation to generation, a legacy of faith, resilience, and revival. Ang isa sa mga pinakamahirap gawin ng isang pastor, mga kapatid, ay ang magsermon sa isang topic, tapos iba-iba ang kanyang text. Nung linggo sa dawn prayer, ito rin yung title, pero iba yung ating ginamit na leksyon or text. Mula sa Psalm 26. Ganon din sa Ilocano at sa Tagalog English Worship last Sunday. Ito yung title, pero iba rin yung mga topics natin or iba rin yung mga text natin. Bakit mahirap? How are we going to fit in or to develop a message that is related to that theme, pero ang mensahe niyan ay makukuha mula sa mga teksto na galing sa leksyonaryo? Kaya sabi ko, ang hirap talaga buhay ng pastor. Kailangan talagang mag-aral, mag-research, at balik-balikan ang banal na kasulatan. Sabagay, sabi nga natin, wala pong gumraduate sa pag-aaral sa Biblia. Ako nga na ilang beses nang nabasa ang Biblia, mula Genesis hanggang Revelation. Nagtuturo na ako sa mga seminaryo, pero sabi ko, hindi ko pa rin alam ang lahat-lahat ng sinasabi ng Biblia. At marami pa rin akong natututunan sa aking pagbabasa, pag-aaral ng Biblia. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, kung ating babasahin ang awit 22, Psalm 22, makikita natin dito ang larawan ng matinding pagdurusa ni Haring David. At sinasalamin din nito ang pagdurusa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Pansinin po natin, sa simula ng ating teksto, sabi niya, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? My God, why have you forsaken me? Di ba ito yung isa sa mga 7 huling wika ni Jesus sa krus? Jesus quoted King David when he cried, my God, why have you forsaken me? Kinote niya yung panalangin ni David mula dito sa Psalm 22. Kaya sabi ko nga, makikita natin dito yung isang larawan ng matinding pagdurusa ni David na sumasalamin din sa pagdurusa ni Kristo sa krus. For King David to say, my God, why have you forsaken me? He was facing so much trouble. Nahaharap siya sa matitinding pagsubok, naharap siya sa maraming problema, at nasubukan na niya ang lahat ng alam niyang kapamaraanan upang malutasan kanyang problema.
Nanalangin na siya ng todo. Subalit parang wala siyang natatanggap na kasagutan sa kanyang mga panalangin. Kulang na lang ay lumuhod siya mula sa pintuan ng simbahan hanggang sa altar. Gaya ng ginagawa ng iba nating mga kapatid. Pero kahit naggawin niya yun, wala pa rin. Kahit na maglupasay pa siya, parang hindi naririnig ng Diyos ang kanyang mga panalangin. At ang matindi, kung babalikan natin yung mga pinagdaanan ni David, nung sinulat niya to, or binanggit niya to, patong-patong ang kanyang mga problema. Hindi lang iisa, hindi lang sunod-sunod, nagkakasabay. Kahit pakiramdam niya, pinabayaan na siya ng Diyos. Yung haring pinili ng Diyos, yung haring sa simula't simula ay pakiramdam niya at paniniwala niya, kasama niya ang Diyos, ngayon sumigaw, Diyos ko, bakit mo ko pinabayaan? Hindi na lang siya sumisigaw ng tulong, Panginoon, kundi, bakit mo ako pinabayaan? It's a cry of desperation. Minsan ganun tayo, di ba? Kapag dumaan tayo sa matinding pagsubok sa buhay, at halos nasubukan na natin lahat ng ating kaya at lahat ng ating alam na kapamaraanan upang sa ganoon ay makaligtas tayo o makahulagpos tayo sa problemang yan, subalit wala pa rin. Minsan sasabihin natin, di yata ako dinidinig ng Diyos. O di kaya, nasaan ka, Panginoon? Where were you when I needed you most? Sa panahon na kailangan kita, nasaan ka? Kulang na lang, magmura tayo. Ang tagal na nating pinapanalangin, pagalingin sana tayo sa ating mga sakit. Ang tagal nating pinapanalangin, pagalingin sana yung sakit ng ating mga magulang, mga mahal sa buhay, anak at iba pa. Subalit hindi pa rin sila gumagaling, sa halip na matay pa. Tapos sasabihin natin ngayon, nasaan ka, Jesus? Ang tagal natin pinapanalangin, Lord, gumaan ka na sana ang buhay namin. Lord, lubog na kami sa utang. Lord, pabagsak na ang negosyo namin. Lord, pero wala pa rin. Mga kapatid, ito yung naranasan ni David. At alam ko, lahat tayo dumanas din o di kaya dumadanas ng ganito ngayon. Pero sa gitna ng pagsubok na yan, sa gitna ng mga matitinding problemang yan, pansinin natin si Haring David. Yes, he cried, my God, why have you forsaken me? However, at the end of his psalm, he ended up with praise. Nagtapos siya sa isang pagpupuri.
Inilabas lang niya yung kanyang tunay na saloobin. Inilabas niya yung kanyang tunay na damdamin. Pero pagkatapos noon ay kanyang sinabing, papuri sa iyo, O Diyos. Alam niya na kahit na ganun, ay darating yung araw na siya ay babangon muli. This is the legacy that He left for us. Ito ang legasiyang ipinamana niya sa atin. Legasiya ng katatagan at pananampalataya. Legasiya ng katatagan at pananampalataya. Dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos, kahit na siya'y dumanas ng katakot-takot na problema at paghihirap, hindi siya natinag, hindi siya bumitaw sa kanyang Panginoon. Mga kapatid, you can open up to the Lord. Pwede niyong sabihin lahat ng inyong saloobin sa Panginoon. Pwede niyong sabihin na desperado na kayo, na malapit na kayong sumuko. Pwede niyong sabihin sa Kanya na, Panginoon, di ka naman yata nakikinig sa akin eh. Pwede niyong sabihin, nandyan ka nga ba talaga, Lord? Pwede niyong sabihin, Lord, nagtatampo na ako sa iyo. Bakit? Kasi tayo'y dikit na dikit sa Kanya. We are so close to Him. Tayo'y ganito. Hindi tayo ganito sa Panginoon. We are so close to Him, so close that we can actually tell Him all our hurts, all our troubles, all our pains, pati na yung mga tampo natin sa Kanya. Pero, huwag po nating hayaan na magtatapos tayo sa pagtatampo sa Kanya at kawalan ng pagtitiwala. Bagkus, kapag nailabas na natin sa Kanya lahat-lahat ng ating saloobin, it should end up all of those into praise. Bakit? Sapagkat ang ating pananampalataya ang siyang nagsasabi sa atin na dumaan man tayo sa bagyo, dumaan man tayo sa maraming pagsubok sa buhay, nandyan pa rin siya, di pa rin niya tayo iiwan. Muli, pinapaalala sa atin yung isang kwento tungkol sa isang kwento ito na ginawang kanta. Maalala nyo yung kwento tungkol sa footprints in the sand? Sabi nung lalaki na naginip siya at sa kanyang panaginip, naglalakad siya sa buhanginan sa tabing dagat at may kasama siya. Kasama niya si Jesus. Naglalakad silang dalawa. Nung malapit nang matapos yung kanilang paglalakad, lumingon siya sa likuran at may napansin siya. May mga bahagi doon sa buhanginan na isang pares lang ng footprints ang nakikita. Sabi niya, bakit isang pares lang? Dalawa naman kami ni Jesus naglakad doon. Tapos nung inanalyze niya, nung binalikan niya, yung mga sandali na isang pares lamang ng footprints ang nakita niya, yun pa yung mga panahon na siya ay dumaan sa mga matitinding pagsubok, dumaan sa matitinding problema. Nagtaka siya kung kaya't tinanong niya ang Panginoon. Sabi niya,
Panginoon, akala ko ba sinabi mo sa akin na hindi mo ko iiwan? Akala ko ba hanggang dikit tayo? Akala ko ba close tayo? Pero bakit nung tiningnan ko yung footprints sa likuran, maraming bahagi doon ang isang pares lang. At yun pa yung mga panahon na dumaan ako sa mga matinding problema, matitinding pagsubok sa buhay. Bakit mo naman ako iniwan sa mga panahong yun? Sumagot ang Panginoon, anak, pinakamamahal kong anak, ni minsan di kita iniwanan, ni minsan di kita pinabayaan. Sa mga sandaling nakita mo yung isang set lang ng footprints doon sa buhanginan, yun na yung mga panahon na karga-karga kita. When you saw only one set of footprints in the sand, that was then when I carried you. The Lord is carrying us in times of our trouble. Karga-karga ka niya sa mga panahon na ikay naghihirap, sa mga panahon na ikay dumadaan ng matitinding pagsubok, sa panahon na ikaw ay may sakit, sa mga panahon na parang wala nang pag-asa. Karga ka niya. Buhat-buhat ka niya. Ni minsan di ka niya iniwan. Tulad nung nasa kwento at tulad ni David, maaari nating sabihin, Diyos ko, bakit mo ko iniwan? Bakit mo ko pinabayaan? However, let us always remember that our faith tells us that not once, ni minsan, hindi tayo iniwan o pinabayaan ng Panginoon, bagkus, karga-kargangan niya tayo. Buhat-buhat ka niya. Kung kaya't meron lang isang set of footprints in the sand, that was then when He carried you. Kung sa panong ito, ikaw ay dumaraan sa matinding pagsubok sa buhay, my dear friend, there's only one set of footprints in the sand. That is Jesus' footprints in the sand. He is carrying you right now. Karga-karga ka niya ngayon. Karga-karga ka niya ngayon. Ito ang legasiya, ito ang pamana sa atin ng ating mga magulang sa pananampalataya. Kanilang ipinamana sa atin yung pananampalataya na nag-a-assure sa atin. That faith that assures us that never has God abandoned us, that never has God left us. This is the legacy of faith that our foreparents have left for us. God has never abandoned you. Di ka iniwanan, di ka pinabayaan. Kahit nasabihin pa natin, Diyos ko, bakit mo ko iniwan? Pero ang pamanang binigay sa atin, ang pananampalatayang iniwan sa atin ay, ni minsan, di ka iniwan ng Diyos. And so this should lead us to praise. Tulad ng sinabi ko, this should lead us to praise. And because of this praise, dahil sa pagsambang yan, because of that faith, dahil sa pananampalatayang yan, siya ay naging matatag, si Haring David ay naging matatag, at bumangon. Bumangon siya hanggang sa siya ay tinuring na the greatest king of Israel. Bumangon siya, he had that faith,
He was so resilient, and so he rose up. There was this revival within him, not only sa kanya, kundi sa kanyang pamilya at sa buong Israel, kung kaya't siya ay naging pinakadakilang hari ng Israel. That is also true to you, my dear friends. Totoo rin ito sa ating lahat. If only we have that faith like that of David, if only we have that resilient faith like that of David, if only we have that strong faith like that of David, we will experience revival. We will rise up. We will rise up. And we can be like him. We can be great like him. Mga kapatid, ito ang mensahe sa atin ng Panginoon. From generation to generation, a legacy of faith, resilience, and revival. Have faith, be resilient, and rise up, be revived. Good morning, and God bless us all. Thank you, Pastor. Itati panakaala kadagiti sagsagot ken apagkapullo. At tuyo apo dagitoy daton ing kami ipaidaken ka. May ayo ka kani kada kami kapo dagitoy daton mi. Benedisyonam dagitoy apo. Aramatem tapno may palpalawa pay ti pagariam ditoy taga. Ken may pakamupay tinagan ken ebanghelyong iti so amin. Para buram dagiti anak mo nang hipaay kadagitoy. Magalak ka nawa, Jesus, o Panginoon, sa aming mga alay sa inyo. Basbasan mo mga to, gamitin mo upang sa ganun ay lalo pang may pahayag ang iyong pangalan, ang iyong ebanghelyo, at ang iyong karyaan dito sa mundo. Basbasan mo ang mga anak mong nagsihandog sa mga to. Patuloy nawa nilang tanggapin ang iyong pagpapala at biyaya. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen. Amen. Agtugaw tayo. Ayaban tayo man ni Pastor Marvin tapno may diti sangwanan. Isundo ti bangida ulo iti he will lead us in the closing prayer later.
Bendito ken man nakabili na Diyos, agyaman kami, iti na ito yung agsapa, na maminsan pa'y inikan na kami, iti undaway, nga agrupbab ken ka. Iti na ito yung agsapa, o Apo Diyos, agyaman kami, ta yung pariperem mo maminsan pa'y, adag iti panawen, nga adong apeggan nga laslasatan mi. Sikaw Apo Diyos, ti kadwami. Sikaw Apo Diyos, ti mangbitbit kada kami. Agyaman kami, ited mo nga tulong. Kastamit o Apo Diyos, iti kankanayon nga presensya mo, iti tumunggal may sa kada kami. Aglalo Apo Diyos, iti pamilya mi. We thank you, Lord God, once again for reminding us that truly your promise, O Lord God, is true to each and every one of us, that you will never leave us nor forsake us, especially at times that trouble comes in our life. Agyaman ako, Apo, iti kundaway nga inted mo, nga uray iti basit na panawin ket nakapag-imong nagitoy na. It's been a long years, so Lord God, since I come here, and truly it's a blessing that once again I worship you in this church that you had given me one time to worship you. Nandito po, Panginoon, ang iyong mga anak sa harapan, nagpapasalamat, kumikilala ng iyong kabutihan, kumikilala, Panginoon, ng iyong pamamatnubay, kumikilala, Panginoon, na ang lahat ng mga natamo po nilang pagpapala, gabay, karunungan, ay nagmumula sa iyo. Kaya, Panginoon, sa kanila pong pagluhod sa harapan, anuman dakilang Diyos ang kanila pong mga daladala, mga pasasalamat, mga katanungan kung mayroon man, o paghingi ng pagpapala, higit lalo na sa mga may sakit at karamdaman. Lahat nawa, Panginoon, ng kanilang mga inilatag sa iyong harapan sa umagang ito, ay bigyan mo, dakilang Diyos, ng katugunan bilang pagpapatunay na tunay ngang ikaw ay buhay na Diyos. Muli, Panginoon, salamat sa kongregasyong ito, sa pangunguna ni D.S. Joey Galinato, sa pangunguna ni Ninong John, at lahat ng iyong mga anak na tunay ngang ibinigay nila ang kanilang buhay. Binigay po nila ang kanilang lahat-lahat upang ikaw, dakilang Diyos, ay kanilang masamba. Kaya anuman pong karampatang biyaya at pagpapala na nararapat na matanggap ng bawat isa, matanggap na nila nawa, Panginoon, sa umagang ito. At sa kabuuan, maging sa mga nasa kanilang mga upuan, igawad mo, dakilang Diyos, muli ang katiyakan. At huwag mong hayaang silang lumabas. Nananatili pa ang pag-aagam-agam o pangamba. Pagkus pananampalataya, katiyakan na ikaw, O Diyos, ang magbibigay ng solusyon sa anumang kakaharapin naming hamon sa kasalukuyan o mga darating pa, dakilang. Purihin ka, dakilang Diyos. Ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Musikat na di katwag, talan na
minamahal na kapatid, ang ating mga magulang sa pananampalataya, yung mga nagtatag ng Knox United Methodist Church, ay dumaan sa matinding pagsubok dahil sa kanilang pananampalataya. Subalit di sila natinag, nanatili silang matatag. At ito ang kanilang ipinamana sa atin. Ito ang atin din sanang ipamana sa mga susunod na henerasyon. Humayo kayo ngayon at taglayin nyo ang katatagan, taglayin nyo ang pananampalataya na ating minana mula sa kanila. At sa ating paghayo, igawad nawa ng ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo ang kanyang pag-iingat, pagkalinga, kagalingan sa inyo, sa inyong mga mahal sa buhay at mga kaibigan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen at Amen.